Welcome po sa Overseas Pinoy Cooking. Ang video natin ngayon ay ang naibang pagluto ng Lechon Kawali. Lechon Kawali is loros, shallow fry recipe. Opo, sa halip na pakukuluan ang pork belly, ito ay iroros or i-bake sa mababang temperature ng mga 3 oras. Pagkatapos ay isya-shallow fry or ipiprito ang balat sa mahinang apoy. Wala po itong talamsik ng mantika. Ayun lang, kailangan may oven na gagamitin. Ang resulta ay super crispy na balat ng lechon kawali. Para lang chicharon ang balat. Ang recipe ay base sa slow roast or baked crispy pork. Pero bago tayo magluto, paki-subscribe po muna, paki-like and share na rin ang ating mga videos. Salamat!